Ang ruta namin ay Malolos, Bulacan. So, waiting pa kami sa mga kasama namin. So, waiting kami kay Krista, Donic, at saka kay Mix. So, anong sabi mo, guys? First, 100th century ng mga ibang kasama namin. Century ride. 100 na, century pa. Diba? Okay, see you later. Bye. So, ayan, nakikita nyo, mula Pasay hanggang Obando, Bulacan ay puro patag lang. Umay na kami kasi ang nakikita rin namin ay kung ano na rin yung nakikita namin sa Pasay. So, bahay everywhere. So, ayan na nga. Maririnig nyo dyan. Puro tahol ng aso. Ang dami-dami kong sinasabi. Wala pa lang naririnig. Makikita nyo din dyan kung gaano ka lubak yung mga dinaanan namin. Kaya, ang likot-likot ng camera. Ang baho! Guys, maririnig nyo din dyan yung mga side comment ko sa mga nadadaanan namin. Hindi ko alam eh. Daming lubak, guys. Ayan. Sobrang lubak kasi dyan. Picture ba? Oo, sige. Daming lubak, guys. Di ba naman itong mga gumagawa ng kali? Hello. Touchdown. Para sa inyo. Guys, so ito na yung nakikita niyo sa pera. 10 piso. Basta 10 ata. Hindi ganun kadami yung bike race. Talagang lumalayo kami sa city para iwas pa din sa mga tao. Alright, medyo mainit. Dinaanan. Pwede sa Newey to, guys. Ano na kayo rito? Punta na kayo dito. Ang ganda ng church. Sayang. Ayun. Nag-bike po sila ng 50 kilometers. Tapos po, nag-bike po sila 50 kilometers. Tapos po, nag-eat all you can. Na-burn na po yung okay lang, babalik Di ba? Bike to eat. Ito. Dito kami sa Malolos, Jealous Buffet, eat all you can. For only 199 pesos. Punta na kayo. Punta na kayo! Ano yung mga vlog po? Yes! Vlogger ako po eh! Ciao! Subscribe kita. So, ayun, pagkatapos namin kumain sa buffet, nagstay kami ng 2 hours doon. Tapos, pumunta pa kami sa arena, kaya lang sarado. And then, uwi na. Diyan nagtatapos ang aming vlog. Thank you!